Yes, welcome back to my channel. We are going to the farm kasi walang magawa, walang ma-vlog. Kitten, plenty of kitten. This way is going to the place where I grow up. So we usually walk here when I was in elementary. And then yeah. We call this romblon. We make this as a mat. Yan, ito yung gawin banig dito sa amin. Ang init! Ata dya. Ang init. Si agmotor. Way signal upos bang. Okay ra way signal oy basta kagi mo kagwapa na . So impa sila. Ang init at saka kasi yung nilalakaran namin. Nandito na tayo sa farm. Ang ganda dito. Maganda dito magtayo ng bahay kasi walang ingay. Yan. Pa-farm. Yung farm. Mga saging, banana, coconuts. Yan ang Mount Taal. Yan, binabalot po nila ng net, yung coconut, at saka yung banana kasi may maraming monkey dito. Kakainin nila. So yung coconut nilagyan nila ng ganyan para hindi makaakyat yung mga unggoy dyan. Diyan is mangrove tree na yan. Dagat na yan. Nabali na na.
Yung mga saging nila, binabalot ng ng sako. Kasi yung monkey, ah, kainin nila. Si saging. Saging for sale. Sino ang bumili dyan? Saging. Gusto na isuro, wala ka mo. Kani man ang saging, amora man nagnaparawhaw. Ab bamboo. Ang taas ng bamboo. Punta tayo dito sa bahay. Pineapple. Pero walang bunga. Nasaan ang bunga? Baka kinain ng mga monkey na naman. Nandiyan na yung monkey ko. Na. Yan ang kumain. Monkey. Yung mother ko. Oh, dagat na oh. Uy, lami dali magkuanti. Matuog. Munting bahay. Ang puso. Gikaon na po. Malunggay leaves. Lugton din ng mga amot eh. Naihawon. Nga ano mag... Itok mantakpon nga sila kami maka-iagom sa mga... Ang sarap ng simoy ng hangin. Ating patawagin yung mga amot. Yung mga monkey. Curb! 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 Panggawas mo, mga kawatan mo, mga saging, mga ganda. Curb! Maraming salamat sa mga subscriber ko, sa mga nagsasubscribe sa akin na hindi ko alam. Maraming salamat. Maraming salamat din sa aking mga friend na mga subscribers, sila Dilin Vlogs, Claudine G, Irene Nicer, Mariel Slade, Marley Hangkan, Norms Vlog, Belia Higan, sino pa? Sila Renette, sila OC, Filipina Expat, sino pa? Ang daming-dami pa. Milds PH, Basic Bang, Glenn Gubs, Carly sa Twitter, Canis Tisel, Papi TV, maraming salamat sa inyo. Sino pa? Ang daming pang hindi ko na-mention. Marami, Jidjo. Ayan, Jidjo. Sino pa? Dami pa. Tita po niya, oy. My God, it's... Make this... Basta